Happy lunch time mga kaibigan. Ano tayo ngayon? Ang ulam natin ngayon mga kaibigan, mga lutong Bicol ito mga kaibigan. Ibibida naman natin yung mga lutong Oragon. Ito mga kaibigan. Alam ko di pa kayo nakakatikim nito kung hindi pa kayo nakakapunta sa Bicol. Ang tawag dito sa Bicol ay dinailan. Parang yung bagoong lang mga kaibigan na minold ba? No? Hindi siya yung liquid type. Solid siya mga kaibigan. Masarap to. Masarap siya mga kaibigan. Ang common na luto nito mga kaibigan talaga, hiwalay yung dinailan na tinatawag, no? Hiwalay. Magigisa ka ng dinailan, tapos magpiprito ng talong. Kahit ka talong natin maliit lang mga kaibigan, nagtitipid tayo eh. Mahal kasi mga kaibigan ang talong. 150 ang 1 kilo. Doon lang tayo sa maliit. Ito kasi ang bagay dito mga kaibigan. Kagaya lang talaga sa bagoong. Yung dinailan tinatawag sa Bicol. Di ba yung mga bagoong masarap yung sausawan ng mga gulay. Pero ito, ginawan ko siya ng twist. Sinabayan ko na sa pagluto ng talong. Halos ang kinalabasan niya mga kaibigan nung hinalo ko sa kanin para ng sinangag. Pero dahil annual inventory nga namin yan mga kaibigan, nagpaluto si boss ng prito. Ito mga kaibigan, simple lang ang paluto ngayon ni boss. Kaya mas marami na tayong ulam ngayon mga kaibigan. Salamat sa paluto ni boss. Check mo natin. Sarap. Abay may kamatis. Buong magay sa luto nating dinailan. Top na kaibigan. Talong, labis sa dinailan. Shout out na lang sa lahat ng mga taga Bicol. Medyo mapula yung kulay ng natin kanin dahil yan sa dinailan. Ibida naman natin yung mga lutong Bicol. Proud taga Bicol tayo eh. Tipid yung dinailan kong baon mga kaibigan kasi yung bili ko nito ay 12 pesos lang. Tapos lagyan na ng kunting sangkap, okay na. Masarap din yung pinaprito ni boss na isda. Naalala ko nung bata pa kayo mga kaibigan, yung nanay ko nun mas gusto pang bilhin yung mga lumang isda lang kasi mas mura. Ang luto namin yung prito, gaya nito, piniprito lang pag luma na ang isda. Pangit lang ang sabawan niya. Pag mga lumang isda na, experience ko mga kaibigan kasi mahirap lang kami. Piniprito na yung pag luma ng isda. Tapos ito, nung bata pa kami, itong dinailan na sinasabi ko mga kaibigan, pagkain dito sa Bicol, madalas kami nag-uulam nito kasi mura lang nga. Biruin mo, 12 pesos lang. Marami nang makakain yan. Buong pamilya na mga kaibigan. Kahit kami kanina, inalmusal na namin to mga kaibigan. Tuloy mo tayo. Sakto nagpapaluto si boss. Nagtitipid pa naman tayo. Kaya kahit tayo nagtitipid, napapadami tuloy yung ulam natin. Sana buong taon laging may pagganito.
Pinagpawisan tayo dun mga kaibigan, ah. Solve na.